What do we have here? For this time, gagawa tayo ng balinghoy okoy or okoy balinghoy kasi madami nating mga cassava dito sa farm. Okay. So, isa ito sa mga ginagamit nating mga ingredients sa mga lutuin natin na ino-offer din namin sa mga guest namin. I grew up na okoy pero more on parang siya panghimagas Panghimagas. Yes. So, I'm very interested kasi savory yung gagawin natin ngayon. Tama ba siya? Yes. So, technically, it's a parang pancake or parang siyang fritters in Yes. English. So, this time, it's healthier because we're using naturally grown ingredients. And mismo At dito mismo natin sa farm hinarvest. natin hinarvest. Yun yung Ayan. pinaka-importante doon. Okay, simulan natin sa ating first ingredient natin. Of course, ang ating main, no, ang balinghoy. So, Okay. this time, we're gonna grate it. Okay? At, ayan, ilagay natin ang balinghoy or yung ginadgad na cassava. Matapos nito, ilagay na natin ang bawang at sibuyas. Napakadaling gawin. And then, salt and pepper. Paabot naman po ng next ingredient natin, ang cornstarch. Cornstarch. So, Yes. Yeah, Siguro about a tablespoon or 2 of cornstarch. Ayan. And we're gonna add some flour as our binding agent. And lastly, sama na natin ang itlog. pre, kailangan. Ito din ang isa sa mga importanteng component ng ating dish para sila ay magsama-sama together. Yan. Okay? So, atin lang mamasahin, chef, like Okay, that. So, dito, chef, ang hinahanap lang ng nating consistency is Yung magkaroon siya ng parang burger patty. Okay. Turn this into a ball like that. Yan. Okay, and then you portion it according to the size ng gusto nyong Yes. iprito. Okay? Okay. And this time, chef, I think we have our pan ready here. yun. So, ilagay na po natin ang cooking oil. Ang maganda rin po kasi doon sa ginadgad nating cassava is hindi siya madaling i-break. So, given yung may mga binders tayo, mas compact pa siya ngayon. So, chef, Okay, please. yan. There you go. Yan. So, hihintayin lang nating maging brown yung both sides nito. And we're actually done with the dish. Okay. To achieve the nice crispy color and the brown, golden brown, so Okay. medyo high heat muna natin. Alright. And then once we turn it around, so medyo mag-reduce tayo ng konting Ayun. heat. Yun nga po, importante na high heat para by the time na matapos ka doon sa last patty mo, sakto na yung temperature na meron ka. Totoo yan, chef. Kasi normally ang ginagawa, napapansin ko, pag nagluluto sa bahay, pag nagpipirito, sabay-sabay. Yeah. Ang importante po, pag tayo yung nagpa-fry, ay ma-maintain natin yung right temperature para hindi maglasog-lasog ang ating mga niluluto. Yes. Okay, so let's try to turn this around. There you go. Nice golden brown. Oo. Ayan. So, chef, we're done with our okoy balinghoy. Okay? Napakabilis. Napakabilis gawin, napakadaling lutuin, at higit sa lahat, napakasustansya. Yun. Very important lalo na sa panahon na to, chef, di ba? Tunay po. Yan. At feeling ko, napakamura din ito, chef. Actually, Actually, sa palengke po, makukuha natin ang balinghoy for only 20 pesos a Yes. kilo. Yes, And this totoo. can feed for like more than 10 people already. Totoo po. Eh what if kung meron ka pang tanim, di harvest mo na lang dyan. yun yung pinaka-importante. Bukod po dun sa pinaka-bunga niya, chef, or yung ugat niya, is yung dahon pwede nyo ring lutuin. Pwede ding di ba? lutuin. Yes. Ayan. So, anong i-prepare natin dito, chef? Yan. Gagawa tayo ng special na suka. Oh, okay. Yan. Kasi yung suka niyo, chef, very interesting. May iba akong kulay na nakikita eh. So, tingnan ko kung paano siya Sige, nag-prepare chef. doon sa ating Ituturo ko okoy. sa iyo yan at napakadali din gawin. Nice. Okay, so sa paggawa ng special na suka natin, chef, actually ang ginagamit nating suka dito ay cane vinegar. Okay? Alright. So any suka naman po pwede. Okay. Actually. So but I prefer this one kasi it gives that nice color after you mix the special ingredients that we're gonna use. Yun yung Okay? gusto kong tanongin, chef, kung Ah. anong specific na suka ang ginagamit Okay, nila. so ayan, chef, napakasimple lang naman ang ating proseso para sa paggawa ng ating special na suka. So meron na tayong suka dito, a little of sugar, ayan, tapos pepper, konting salt, and then yung bawang, crush lang natin ng konti. Okay. And then, bababaran natin siya, chef, ito yung ating special na ingredients, yung blue Ternatella. Yun. So, we will infuse this for
a day maybe. After which, makikita mo na it will turn your vinegar color into purplish. Okay, chef, actually nag-prepare din ako ng juice extract mismo ng blue ano. So pag nilagay natin siya diyan, ayan, 'di ba? Nagiging ito blue siya, nakikita natin ano. But if you put it in an acid, it turns into purple kasi yun yung kanyang reaction. So, pag naglagay din po kayo ng calamansi or any dalandan or any citrus fruit, it will turn your juice into purple, from blue to purple. Okay, yun pala rin Ayan. yung logic behind pag may mga juice out of from this Yes. edible flower. So, this is blue. You put it sa acid, magiging purple na siya. Okay. Ayan. Ang ganda Okay. na agad. So, ang ganda ng kulay niya, no? Yes. So, imimix lang natin siya. Ibababad lang natin siya for overnight or one day. And then, we're done with this finished vinegar, special vinegar That natin. actually caught my attention nung una namin pagpasok dito. So, napakasimple ng ingredient natin, napakasimple nung pairing, but visually, at least from where I'm standing, it's visually stunning. Yes. And a little onion leeks on the of green. side. Yeah, touch of green. And then, Very nice. and there you have it, ang ating Okoy Balinghoy.